Ngayon dito, dati last year, nakarating pa tayo hanggang doon sa may maraming water lily. So banda dito, yung baha. Anastasio L. Gallardo Trade Center. Vlog room. Shoutout Karela, sa tinipwesto yun eh. Yan oh. Hindi diretso yan, papunta ng bayan ng San Luis. Vlog ko lang. Tingnan ko lang. Lubog na yung ano natin, yung boots natin. Ulit. Tignan nyo yung garahe. Pero yung dito, gaano kalalim? Tignan nyo. Oop. Taga San Agustin kayo? San Agustin Main Road close. Ito, medyo makitid yung bridge dito. Ay, di ang motor, ang ganda na kainin eh. Indaba Municipal Hall. Sir, salamat. San Andres Apostol. Ang ganda ng church oh. I love Mandasig. Hindi na pwedeng dumiretso doon. Ayun, may bangka oh. So dito pa lang may bahana. Yun ang lapad oh. Tayo dumaan tayo rito, puro palay yung nakikita natin. Sarado yung gate dito. Vlogger din ako. Vlogger ka lang. Oh, shoutout kay Mr. Vlogger. Oh, anong pangalan mo, sir? So, isang maulan na hapon ang ipinaabot ko sa inyong lahat. So, good day once again. Parang iganagan ng kabalenta mo Manalbe. And dahil iganagan ng subscriber makatuki kaya katamong video. So today is August 12, 2026, araw ng Miyerkules. Ngayon ay meron tayong pupuntahan na bayan dito sa may sa may Pampanga na catch basin. So alam niyo na siguro kung saan ito. Ayan, nandito tayo sa may bayan ng Candaba. Ayan. At ayan yung Candaba Miss Earth Park. Ayan. So for today's video ay pupuntahan natin yung Candaba to San Miguel Road, which is sigurado malalim na yung tubig doon. Yung stretch ng bypass road na yon na magkokonekta sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan, which is Candaba to San Miguel. At dalawa yon, meron pang isa yung Candaba to Baliwag. At nakita natin sa mga post sa FB na matindi na yung baha doon. Non-passable na, mga bangka na lang ang pwedeng dumaan, especially dun sa may Baliwag to Candaba Road. Pero itong Candaba to San Miguel, yun yung pupuntahan natin ngayon. At pag may oras pa, diretso tayo dun sa may San Agustin, kung saan makikita yung Candaba to Baliwag Road. So ang oras pala ay 5 o'clock na. So late na tayong nag-start makapag-vlog dahil naging busy tayo kaninang umaga. Woodworking muna tayo. And then nag-start tayong mag-vlog medyo hapon na, late na. So tara, samahan niyo kong muli sa ating pag-update dito sa bayan ng Candaba. So ano pang hinihintay nyo? Let's get it on. So yung gamit pala nating motor, ito si Tikas, yung Honda CBX 150. Ito yung motor ni The Trinity. Yan, iniwan niya muna sa atin para at least magamit natin kaysa sa may stock. I love Mandasig. So dahil kung natatandaan ninyo, nagkaroon tayo ng aberya nung nag-ride tayo, nag-trail tayo sa may Ansap Mountain sa San Jose Tarlac. So pwede nyo i-check yung video natin, i-flash ko sa screen para makita nyo yung nangyari doon. At ngayon ay nandito na tayo sa may Mandasig Bridge. Yan. Yan ang lapad ng bridge dito. 4 lanes siya. Tingnan natin yung itsura ng Pampanga River dito. Yan ang lapad Sayang lang, hindi tayo makakapag-drone. Umuulan pa. Ayan papakita ko lang sa inyo yung itsura.
ng Pampanga River dito sa may Mandasig Bridge. Uy, nakakatakot. Ang lakas ng agos, oh. Papunta dun. Lalabas na yan ng ano, San Luis, Pampanga. Then ito yung dito yata, yung galing sa Arayat yata, yung banda rito. Then didiretso yan papunta ng bayan ng San Luis. So let's go. Nagdilim na naman yung kalangitan. Wala talaga. Pagpasok ng August, puro ulan na lang yung nangyari. Hindi pa tumitigil. More than a week na. Magto 2 weeks na yan actually. Last year galing din tayo dyan eh. Nag-update din tayo. Parang medyo magang konti kumpara ngayon. Siguro mga 3 o'clock tayong nakarating nun doon. Ang daming nagsiswimming na bata. Nag-enjoy sila sa baha. Pero ngayon dahil medyo late na, 5 o'clock na, pero marami pa rin mga tao doon, sigurado. Bali, anong barangay na ba? Kanina Mandasig eh. Ngayon, dito, bago magtulay. Dahil meron pang isang tulay dyan eh. Pasig, okay. So ito pala yung barangay Pasig. Yung una kanina, Mandasig. Candaba Bridge. Ito, medyo makitid yung bridge dito. Hindi ka mukha nung sa ano. Yung unang bridge malapad. Yan oh, lakas ng agos oh. Yun. Bomba-bomba si kuya. Yan. Barangay Buwas, Candaba, Pampanga. Ayan o, Buwas Barangay Hall. Dito, parang yung Central Bank dati oh. Tignan nyo yung ano, yung bahay dito. Heritage House, yan o. Akala ko nito Barangay Poblasyon. Ano pala, Barangay Buwas. So bago tayo pumunta dun sa may Candaba to San Miguel Road, papakita ko muna sa inyo yung church dito. Ay, sarado yata. Saan ba sila pumapasok? Sarado yung gate dito. Baka dun sa side. Tingnan natin dun sa side. One way. Saan ba sila pumasok? Dito yata. Ayun o. Nukor lalinob dyan sa genggan? Nukor lalinob. Makasarali ito. So anyway, ito yung church. Sarado pala dun. So diretso na tayo dun sa destination natin. Ayan, dito yung palengke. Ayan. Dito naman yung
PNP station. Ayan o. Dito yung papuntang San Agustin. Ayan o. San Agustin Main Road close. Mamaya tayo pupunta ron. Dito muna tayo sa may Candaba to San Miguel. At ito na pala yung Candaba Municipal Hall. Katabi niya yung Pure Gold. Ito, ang daming nakapark dito dahil halos ang mga yan hindi makapasok doon sa may San Agustin. Yan o. O, ganyan yung sitwasyon dito, yung setup. Sa kalsada pumaparada dahil hindi na sila makapasok. At ito na pala yung Barangay Paralaya. Yan. So, isa yung Candaba sa mga low-lying areas ng Pampanga. Kaya nagiging catch basin siya. Every time na may malalakas na ulan, at saka yung season na ganito, habagat, dito yung bagsak. Yan naman sa mga coastal sa mga coastal town ng Pampanga, usually lumulubog dahil malapit sila sa Manila Bay. At saka syempre yung Pampanga River nag-overflow din. Ayan o, San Andres Apostol. Ang ganda ng church o. Barangay Paralaya. Bali dito may madadaanan din tayong sementeryo. Ayan o. Tingnan nyo o, dito alos nakaparada. Ayun, may bangka o. Hello. Ayan pala o, yung mga kabahayan dito o, lubog na o. Ayan, tignan nyo yung garahe. Kaya pala yung nakita natin kanina, parang nagsiset up ng bangka. Ayun, ito na yung sementeryo. Ayan. So dito pa lang may baha na. Mas matindi yata ngayon. Dati kasi pag last year na pumunta tayo, dito wala pang baha nun eh. Pero ngayon meron na. Pero yung sa mga left side, parang hindi masyado. Dito yung sa parting kanan, yun yung mga ayun, tingnan nyo. Yung mga kabahayan dito sa right side, dun yung yung binaha dito. So dito makikita mo maraming nagtitindang isda. Ayun. Tanaw na natin yung barricade doon. Road close. Ito, may pulis na rito. Ito. Mag-vlog ko, sir. Oo, vlog ko lang. Tignan ko lang. Sige, salamat, sir. Oh, hindi ako lulusong. Malalim dyan. Sige, sir, thank you.
Akala nung police officer didiretso tayo. Tignan lang natin yung sitwasyon dito. Kung makakarating tayo hanggang dun sa hanggang dun sa area kung saan tayo nag-stopover last year. Ay, eto na oh. Ay, grabe na yung baha rito. Parang kailan lang nung DRT adventure tayo, dumaan tayo rito, puro pala yun yung nakikita natin. Ngayon, ito na yung itsura oh. Yun, dito pa lang lubog na, baha na. Ano yung inaakot nila rito? Yan, ito na yung itsura. Manageable pa naman. Na? O, mag-vlog room. So, yun. Winarningan tayo ni Kuya, malalim daw. Ayan, Taiwan natin. Yan o. Si Tika, so para siyang amphibian. Uy, malalim nga yata ron ah. Bangka na yung ginagamit oh. Yung banda ron oh, bangka na yung ginagamit. So far dito, pwede pa naman dito eh. Doon sa area yun, yung may bangka. Yan oh. May nagkakaroon na ng ano rito oh. Shoutout kaya kayungan. Ini yata malyari kita ne. Na, ay tayo bangka yan oh. Na, ali ang motor ang gana laki ini ne. Dati pwede lang pa rin eh. Last year pwede lang eh. Ngayon mas malalam. Na? Nambabo? Ah, wow. Ala, sabi kong gako mo gan eh. Mag-vlog ko mo ako. Mag-video ko mo ako. Ayan o, shoutout Karela. Saan tinipwesto yun eh? Ayan o. Red Doors at saka nani ito? Babi. O, Tokot Baboy? Ganyan po. Ali, ako man miminom eh. Okay, ayan o. May palaban lang rin sapatos tamo rin. Bot, ayan o. Ito. Yung sitwasyon ngayon dito, dati last year, nakarating pa tayo hanggang doon sa may maraming water lily. Yung kung saan malapit na yung tulay. Di ba dati hanggang doon, no? Opo. Dati hanggang doon. Last year, nakarating tayo doon. Pero ngayon, hanggang dito lang. Kasi kita naman, no? Bangka na yung ginagamit nila. So that means hindi na pwede yung ano, yung mga motor. Dati, hanggang doon nga. Pero wala pa kayong nakitang motor. Yung matataas na wala. Kararating lang po po. Ah, Kararating lang. kararing nyo lang. Okay. Buging kain na. Buging lang na. Ayun pa, gusto mo. Ubisa. So ito yung mga ito yung mga kabalin namin, no? Naka-live ka ba? Oo, vlogger din ako. Vlogger ka lang. Shoutout kay Mr. Vlogger. Anong pangalan mo, sir? Na? Ram, Lakanilaw. Ram, Lakanilaw. Ikaw? Darwin, Lakanilaw. Darwin, Lakanilaw din. Archie, Lakanilaw. Magkakano kayo? Magpipinsan-pinsan? Opo. Tagagini kayo mo? Okay. No? Sakto, tatlo na lang. Opo. Ayan, makikita nyo sa YouTube. Opo. Sa Facebook boss, pwede din, no? Pwede rin Facebook. Froilan Santos, search me. Ito po. Ali, page siya eh. Ketang profile, garing ko dakal-upload. Opo. Froilan Santos. Pero again, YouTube, dakal kagit. Ketang sa nagusti, nagkakano Armiras. Ang gana mo po pala eh.
Palengke po. Ali, itong ati signboard road close. Saan? Milib ka pa ang banda ka rin. Kaya na po. Hindi nakalagpas ka rin eh. Alin na duwang poste, law. Makanya nakalala mo. Makanin na po. Makanini na. Pwede pa yung motor na. Pwede pa po. Yan na kaya muran. Mamuya mo po kayo. Basta Ma. manay naman. Makatakot. Hindi natin nga rin. Na? Hindi, delikado. Mag-drone ko sana, potong muran. Oo, potong muran eh, malyari. Pota biglang muran. So, negative tayong makapagpalipad dito. Baka mamaya eh, biglang lumakas yung ulan, no? Ayan, no, lubog na yung ano natin, yung boots natin. Pero yung dito, gaano kalalim? Ay, malalabas na ako po yan. Ito? Opo. Ah? Lalim pala, no? Ayan boss, mga bukid na po yan. Oo, kasi duman ako dito nung summer, pumunta akong DRT, puro palayan yan eh, maganda eh. Wow, malalim. Puro palayan eh. So ngayon, no, parang dagat. Doon boss, Yan. malawang hindi. Oo, kaso, wala kasi tayo nakikitang nakamotor eh. Pero last year nga, nakapunta tayo hanggang dun. Picturean kaya pa yung motor. Okay, so tapos na tayong makapag-video. Wait lang. Tanggalin muna natin yung tubig. Ayan, no. Itong ating maiwagang boots. Tignan nyo. Whoop. Napuno ng tubig. Okay, so let's go na. Nagtanggal muna tayo ng ng tubig sa boots natin. Yan. Tinitignan tayo sina sir. So ngayon subukan natin dumaan dun sa may San Agustin. Doon magsisimula yung yung Candaba to Baliwag Road. Ayan, ito na yung mga nagbabantay dito. So maigpit dito. Kaso nag-iusap lang tayo. Ayan, ito na. Sir, salamat. Salamat, sir. Ayun, umulan na naman. So sabi ni Kuya kanina, banda rito yung bahay nila eh. Hanggang ano na raw, hanggang dibdib na. Eto na yung mga aso. Sair. So banda dito yung baha. Na. Sana makaabot hanggang doon sa sa may San Agustin. Malapit na tayo sa Municipal Hall ng Candaba. So, one way dito. Hindi tayo pwedeng kumaliwa dyan. Iikot na naman tayo dito sa may Anastasio L. Gallardo Trade Center.
Ayan, ito na yung palengke. Then, dito na tayo. Yun, ginawang one way dito. Meron na nakasulat doon, road close. And San Agustin Main Road close. Traffic nga dahil dito nakapark yung mga ano eh, yung mga tricycle, especially mga kolong-kolong yan. Yan sa tapat mismo ng palengke. So ito yung present situation ngayon. Maraming mga nakaparadang tricycle, mga kolong-kolong. Dahil nga hindi na pwedeng dumiretso doon. At saka syempre yung mga service nila, yung mga tao doon, dito na nagpa-park. Pero alas mga ano lang, mga tricycle lang at saka ano, hindi na pwede yung mga four wheels dito. Yun, hanggang saan kaya? Ha? Hindi na rin yata kaya. Ayan o, nagkumpul-kumpul na ron. So I think hindi na rin tayo pwedeng makakapasok doon. Buti sana kung may araw, pwede natin kunan ng drone shot. Yan yung diretsong kalsada yan, papunta na yan doon sa may Candaba to Baliwag Road. Boss, hindi ba pwede? Awa boss, linawi kaya mo. Dumuro ya kanyang kita. Ali, Ay, kaya ni magbalik ya rin kaya na. Makananya kalalam gageta. Ali, bayo ya lumbugin eh. Ang garan tricycle, ang gano ka na malyari. Ali, ang gano ka rin banda. Kitang baling maragulata, pwede pa rin tricycle ka rin. Ayun no, ayun yung mga bangka oh, nakapila oh. Laro. Wow. Ayan na. Ayan ko kung paano tayo makakadaan dito. Taga-kita kayo? Taga ka rin kayo? Ha? Froilandas. Froilandas. May sticker ka, boss? Tin. Keto. Yan o, marami pang gustong pumasok. Yung mga namamalengke, yung mga taga dyan. Siyempre, ipapark mo doon sa malapit sa bahay mo. Kasi kayo may atabang kay motor mo? Halika. Ate, Nano? sila kayo mawata sa bangka. Halika. Keto, ba't ko keto? Yaray. Again, shoutout kaya kayo. Anong pangalan mo? Sir, Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Axel po. Arcel. Ikaw? Noah. Noah. Okay. Taga San Agustin kayo? San Agustin, Mandilo tamo. Okay. Dito tayo. Oo, mga residente ng San Agustin. Okay, so palabas na tayo dito sa may poblasyon. And I think dito ko natatapusin yung ating video tungkol sa ating pag-update dito sa may Candaba. Yan. So again, salamat sa panonood. And keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.